Hello, Tomodachi! Hello, Tomodachi! Hello, Tomodachi! Welcome to our family! Family Azuma! Yay! Papa ko! Hello, siya. Nag-video kami ng mga Tomodachi kasi may nabili kami kanina. Marshmallow. Mag-chubby bunny kami ngayon. Oo, chubby bunny. While nag-inom, mga tipsy na kami ngayon. While nag-inom, mag-chubby bunny tayo mga Tomodachi. Paano siya ni dugay na, diba? Mga karaan na ni. Mga karaang taon man ni. Atong suayan. Sige. Oh, ano mong napalit, marshmallow. Ito yung nabili namin kanina, yung marshmallow. May malaki sana nito. Masyado sa malaki, uy. Ito na lang. I-try natin kay Naruko. Hindi pa daw niya na-try nito. Hindi pa daw niya na-try ito, kaya ipatry natin. Kanang giahak sa dani, uy. Mag-explain na po ko ano yung mga Tomodachi ni Honggu. Sus! Basta mag-explain. Basta mag-explain ko mga Tomodachi. Lalabas yung mga sakit-sakit ko. Sakit sa ulo, sakit sa ngipon, kanang sakit, mugawas. Grabe kayo. Yung ni Honggu ko kasi ko kanang binuldi, hindi pinakatay. Pasensya ini akong ni Honggu mga Tomodachi, ha? Sige, try na ko ikuan kanang explain niya. Pakatiro yan ako, pakare. Marshmallow. Oh, marshmallow. Tabero. Kore, game mo. Tabero. Tabi takara. Yete, chubby bunny. Chubby bunny. Chubby? Chubby? Bunny. Bunny? Chubby bunny. Chubby bunny. Sige, try natin mga Tomodachi kung nakuha niya. Makibaw ba siya? For today's video is... Ay! Sige na siya. Memorize. Chubby bunny. Chubby bunny. For today's video is mag-games kami mga Tomodachi. Yung games natin is Chubby Bunny. Yoo! Sige. Na-open na natin yung marshmallow. Kaiso wa, mamaga. Tabite. Tabero de. Watashi ga iwa. Chubby Bunny. Sige wa, jumbang-jumbang ya. Jumbang-jumbang. Yung mga marunong mag-nihonggo dyan. Pasensya na kayo ni Honggu ka. Binuldi niya ako ni Honggu. Pasensya eh. Sige, start na tayo. Let's start. Okay. 1. Watashi ga Iko. Chubby Bunny. Sige, papa. Chubby bunny. Sabi ka na. Chubby Bunny. Chubby bunny. Mitsunat ka na? Chubby Bunny. Chubby bunny. Naku, nagbawa na. Apil di mo tingay ko ani? Chubby Bunny. Chubby bunny. Wala ka mo. Ano yan? Chubby Bunny, pila na to. Go na. Okay, yes. Una ko dahil. Go. Chubby bunny. Look. Chubby Bunny. Chubby bunny. Nilaro na. 7. 7. Chubby Bunny. Chubby bunny. Dami na sa'yo. Makita. Yak. Diubo si
sad uy. Say sugo di pa say sugo. Jack Empoy. Dukoy tayo na. Ay. Ano? Tatako ka. Aro ka na. Tatako. Kada palis ka. Kali na lang. Kori mga tumadatsi. Yung video natin kay kung araman mo po. Magkuha na po mi. Mag-games mi ka ng Jack Empoy. Kung sino ang matalo is bunalan ani. Tatako na pa ba? Tatako na pa. Wala. Sige, start na kami mag. Iran na eh. Nilagat yung chaban. Sorry, daki yung chab. Ano? Ari, daki yung chabibani namin mga tumalatsi. Yung next challenge natin mga tumalatsi. Yung next game natin mga tumalatsi is Jack Empoy. Kung sino ang matalo is papaluin sa ulo nito. Dadyo mo ka? Tadyo. Okay. First round. Ha? Gado. Sorry, Garo. Hagad mo ito na yun. Dari ka makita ka raw. Po ni Naro. Tatako ni Naro. Gado, iran na yun. Say sugo. Jack Empoy. Ay. Gusto. Alagot. Say sugo. Jack Empoy. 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 Minayano ka. Say sugo. Jack Empoy. Pakita mo Say kami. sugo. Jack Empoy. Say sugo. Jack Empoy. Ang galbo. Ang syupo. Ano ba yung magkuhan? Say sugo. Jack Empoy. Ay, Gusto. ganito. Ay, gusto. Say sugo. Jack Empoy. Ay, gado. Say sugo. Jack Empoy. Dadyo mo ka.大丈夫やって。大丈夫。じゃんけんぽん。大丈夫。じゃんけんぽん。大丈夫。じゃんけんぽん。大丈夫。じゃんけんぽん。Ay, gusto. Ay, gusto. Panay, challenge sorry. Akong kadua mga tumadan siya. Sige, magkapildi. Ay, mga tumadatsi, nag-toilet si Naro. Mga tumadatsi, nag-toilet si Naro. Ato na sa pakuratan. Napa? Ha? Mama ga, sabi tiro kara. Mama ga, sabi tiro kara. Di papaga, watashi no back up, Uta? uta. Kosko no diwa. True heart. そこだ。そこから。私が、ちょっと待って、私がやりたい。one, two, three で、まだ。Okay. Okay, mga tomodachi, that's all for today's video. Dito lang natin,ちょっと待って。Okay, mga tomodachi, that's all for today's video. Okay, mga tomodachi, that's all for today's video. Bisag way klaro ang games, no? Kanya, sana na-enjoy nyo yung video namin. Bisag way klaro. Yes! Dito na namin tatapusin yung aming video mga tumodachi. Habang nagsasalita ako that's all for today's video mga tumodachi. Dito na namin tatapusin yung aming video. May pakanta si Narokoy. One, two, go! Kuan, may kay. May kay pa. Ha? May kay. One, two, three, go! Ay, wala siya nakuha na prank. Prank still. 何 Kuha ko na. あ、びっくり。あ、それか。音楽なもんね。音楽なんだよな、それは。 Ay, kanta. Kanta na siya mga tumodachi. Tapos na po. One, two, three, go! Ay, na yun. Ay, mauwan siya mga tumodachi. Has kasi, no? Ay,
sige, di. Ata pilito ha, to na siya eh. Ang kuha man dyan ako sa akong paghulaton ng taba. Wa man nagulat ya ako today. Sige, that's all for today's video mga tomodachi. See you in that's all for today's mga tomodachi. Bye-bye. Mata ne. Bye-bye. Yasumi nasai. May klaro na tong video ay.